Barra at saka penalty zone combo. Kailangan nila makahanap ng end ng entry point dito for AK Brent to deal with the Ixia. Ang concern lang ng Blacklist actually is yung early game spike ng AP Brent. This is a very strong early game comp mula sa Beast. That's true. The moment that Brody hits level 4, ibang usapan na agad ang damage nun. And might I just add, itong kakaiba sa Blacklist ay meron silang Matilda ngayon na pwedeng kinukombo din sa isang Ixia. Oo, para mas ma-shoot yung kanyang full barrage. Kumbaga maipapark sa garage yung kanyang ultimate. Pagka nakita nyo yung naging efforts doon para lang magamit yung retribution. Ayan na, habang nakaabang kung makakaroon ng teamfight, comment nyo na rin kung sino sa tingin nyo mananalo para dito sa ating laban. By the way, hashtag BLCK or hashtag APBR. Comment nyo na yan, guys, sa ating official live stream. Huwag nyong kakalimutang i-add ang inyong ID para naman may chance kayong manalo ng 500 diamonds for this match. But looking at the earlier parts of the game, no, mukhang tahimik naman ang simula ng laban na to at ayaw pang magbigayan ng matindi. Ito lang yung nakaka-badrip no, kapag may Matilda ng kalaban. Talagang guguluhin ka niya sa jungle mo 24/7. Napapatagal niya yung pag-take mo ng creeps dahil nga lumalaki yung HP ng mga jungle creeps. But hindi naman ganun kalaki problema for the Frederick kasi Frederick naman siya. Ayun! Abrasers Wrath tapos dash para dito guys sa LBC. First Blood, AP Brent. Tapos ang masama flicker was burnt as well. So parang pwede pang mag-round 2 dyan. Oo, Delix dahil gold laner din ang nakuha dito ng AP Brent. Tapos pwede rin sila magkaroon ng play sa may top lane. Sobrang ganda ng call. May nag-call na nagka-crab si Oheb. inaabot ni Kyle. And ang ganda rin kasi ng ikot ng nung Frederick, nag-start siya ng orange, nag-purple, and then pababa siya kagad kasi yung gold rotation ang hinahabol niya. Ooh! Okay, may talon dito para kay Sensui, pero merong vengeance na sagot si Flam TC. Ginamit yung penalty zone, tas free hit dito si Kyle TC, ang Bracer Strat, hindi aabot. So na dito na yung mga player, sakto naman ang sagot, na Netherbell, dito na MP Brent! Uy ba? Oh boy, pangarin, pero puputok! Pero hindi mamamatay. Isa lamang, or wala pa lang, nawala sa laban na yun. Kaya wala na-realize na sobrang hirap i-determine nung HP ni Frederick kapag naano pag tinamaan ng Priscilla Teresa, parang hindi ka sure kung patay o hindi. Kasi yung silver, yung ano niya, crystallized energy niya, saka sure yung delay damage, nagpapatong. Oh, so hindi mo mind, hindi, parang ano ba, patay o hindi. And it's so hard for the side of Blacklist and AP Brent to actually find kills. May Faramis Florin sa kabila, tapos may Matilda naman dun sa isa. Oh, ano ba naman tong laro na to? Edward. Sino kaya unang makakapag-set up ng play para dito sa ating mga players? Mukhang nag-aabang dito ng tatalunan si Sensui habang si Caldizi ang sino-zone out ay si Kim Foy. Ginamit na yung curtain call. Meron penalty zone. Tapos si Sensui mapasok na rin. Netherrealm naman ang sagot dito na IMU para sa Suwen. IMPG pa rin ang makakakuha ng pagong. At hinahanap pa nga niya dito si Kim Foy. Si Edward na ata ang susunod ni Flap. Pero ayan na nga. Kalma muna. Oh, kalma. Paano yun, ano po ba mga pampakalma natin dyan? Ako kasi, pag may mga ganitong tense ako, bigla na lang akong meron kasi akong pangmasahin ang sarili kong likod sa likod sa bahay. Ayan, sila, boss, mga AP Brent fans, mukhang masaya sila dito at nandito rin naman ang mga agents. So, tapatan talaga ng bees and agents to. Pang mga gantong moments, intense yung laban, nakanganga ka para mag-cheer sa team na gusto mo, tapos mapapasara bigla ng... Pag intense yung laban, kailangan na ready din kayo. Yung pag tinapatan kayo ng cellphone, may papakita kayo sa cellphone nyo. Kanya-kanyang flex o kanya-kanyang pangiinis ng mga kaibigan. Shoot, ay pakita nyo na kung sino ang gusto niya i-flex dyan, guys. Marami nagpe-flex dito eh. And ang favorite ko nga, pag meron din tayo mga pa-smart game face of the day as well. Oo nga pala, mamaya mag-ready na kayo, guys. Mag-ready na kayo dyan. Sinong fine-flex dito? Si Kyle ba yun? Si Kyle ba yun? Parang iba'y suot niya. Ito, pa-add daw po sa Facebook. Pa-add din daw sa Facebook. Oh. Hindi lang nakita yung pangalan. Ang bibigyan ko kayo ng technique, guys. Ha. Ito advice. Ha. Pag ano i-flex niyo yung cellphone niyo, babaan niyo yung brightness. Yes, para hindi lumaban. Para makita namin. Ayan na nga. Pero sa ngayon, no, ang ating stats in this game. 3 minutes 16 pa lamang. Medyo early game pa lang pala talaga. Tsaka ang kill score pala natin is 1, 0, 2. Tapos ano pa, no? Yung 316 na nga yan, mas mahaba pa yung lakas ng Pinas na kante. Kasi saktong 3 minutes 47 seconds yung lakas ng Pinas. Haratang ano ah, haratang nire-replay sa bahay ah. Laging MVP. Yung lagi niya narinig guys. Lakas ng Pinas. Ganun, parang yung IGN lang. Ay, nako! Ay, nako! Yung dance challenge ko para sa All-Star, pinapa-play nung isa.
Ay, nako. Ilayo mo yan sa akin. De, wag. Taas mo lang. Taas mo lang. Taas mo lang. Pakita mo lang. Pakita mo lang. Pero, syempre, may dance challenge po tayo sa All-Star. Kung gusto nyo mag-participate, punta lang kayo sa TikTok channel ng Mobile Legends para makita kung paano nga ba makakasali. At may mga mapapanalunan kayong mga premyo nyo. Sa ngayon, kakausapin natin muli ang ating mga manlalaro sa labang ito. Edward, ikaw na muna muli. Yung inaabangan kong team ngayon na makaharap this season 13, yung Brent. Gusto kong makita yung, after championship nila kung paano nila tinake yun. Like, kampante na ba sila or... Pero hindi ko naman ito tinitake as negative. Kumbaga, gusto ko lang ulit silang, makaharap kung nagbago ba yung playstyle nila or mas gumaan ba yung loob nila kasi world champion sila ng, parang back-to-back, lalo na si Flap. Inaabangan pala talaga ni Edward ang laban na to, no? And with Agent Zero, no, Legend Zero, already experiencing so much in the league. Panigurado, sanay na siya sa ganitong klaseng uphill na battle. O, kumbaga sa subok na ng panahon. Dahil yung mga gantong moments, parang, okay, lesson learned, paano tayo babawi next time? Yun yung storya din ng AP Brent bago sila nakarating from... sabihin na nating re-rostering up to this current roster kung saan naging champion sila. So, lahat naman ng mga teams ay talagang pinagdadaanan yung ganong struggle. Yeah, and sobrang... actually, sobrang lupit ng storyline ni Edward. Parang, from an analytical perspective, sinasabi natin na si Edward yung pillar. Ngayon, literal, siya yung OG member. Yeah. Kasama si Oheb, OG members, the pillar ng UBE strategy. Talagang overtime nag-reinvent, nag-recode lang yung Blacklist International. And over the course of time, laging kina-challenge, laging tinetest yung kanilang gameplay. And it's interesting din to learn from him na titignan niya rin yung playstyle ng kanilang mga laban, playstyle nila kung nagbago na. And nandun yung tiwala, tulad sa video na parang dati kanina, nandun yung tiwala sa kanyang mga teammates, kay Haji. And I think this is why Blacklist has been really able to like be at the top kasi nandun yung chemistry, nandun yung ideology, and hindi nawawala yung tiwala sa isa't isa. At kasabayan ng tiwalang binigay na Edward sa kanyang mga kakampi ay nagbabalik na rin tayo sa ating laro. Still 3 minutes in, Ray Brand na naman ang may hawak ng lead in this early game. Nabanggit niyo na rin kanina na potent early game lineup ang AP Brent. Oo, laki din ang tiwala nila actually dito kay Ogwen and even a few. Kaya if ever na may dederecho talaga nakapasok lang din or naka-ready ang mga players dito ng AP Brent. By the way, 1.6k gold lead. Yeah, ang laki ng gap actually sa gold lane. Ang laki ng sobrang crucial nung death ng Ixia laban sa Brody. And si Brody kasi kapag mapatay ka lang niya isang beses sa isang lane, nag-o-overtake yun eh. Parang, okay guys, nakuha ko ni Heptesis ko. Bawal lang mag-stay yung gold laner na mag-isa. Kasi kapag nag-stay mag-isa yan, ayan, kakampin lang ng AP Brent itong gold lane ng Blacklist. Mukhang papasukin na nga siya dito. Napigilan lang ng bahagya nila Kim Poy. Pero mukhang si Kyle TZ ngayon ay sinabi niya, sige, pinigilan mo, ikaw na lang. Pero Matilda nga pala yan. Oh, muna, ginamit lang para maka-out din. Tsaka if ever na bibigyan siya ay talagang hindi siya makuha dito ng mga players ng AP Brent. They're playing a little safe here for AP Brent, no? Hindi sila masyadong naglalagay ng pressure on the side of Blacklist International. Kasi may punish capability rin naman, lalo at pwedeng copyin all the time ni Yue yung Netherrealm. And of course, kanggat ni nakita yung Guinevere, there's always a threat of the jump into the Violet Requiem combo. So, talagang hinihintay lang din ng AP Brent yung kanilang mga timings, which is gonna come with this turtle spawn. Kasi opportunity to for Supermarket actually to double lane. Oh, parang yung timing yata dito, yung pag-timing na kumukuha si Sensui dito ng kanyang purple buff. Ginamit na dito ang Circling Eagle. Pero pagpasok doon, and look at Kyle TZ, ginamit pa yung Energy Eruption. Ooh! At sa may bandang ibaba, a solo kill para kay Oheb, ha? Ang pangasigit boy! Napatay ka na Princess Rap! Oh my God, AP Brent with 2 plays across the map at may turtle pa. Blacklist International is crumbling 5 minutes in. Kasabi lang natin kanina, bawal iwan mag-isa yung Ixia na against the Brody. Ngayon, iniwan mag-isa ng Blacklist, pinatay ni Supermarco. And interesting doon, ang malupit doon, no flickers committed. Nagkakomite lang ng 2 ultimate. Oo nga, no? So talagang nagkatayuan sila doon sa kanina. Paramihan na lang ng balang pwede ibigay. Hello, Supermarco to! Oh. Grabe naman, the place. Oh. Oh, buti nakatakas doon si Kim Poy, pero saktong-sakto. Sana yung torn apart memory
ni Super Marco. And exciting, no, itong Brody na to, ang recipient din ng kanilang M5 skin. Pero Yue ay mukhang lalapit ng bahagya. Still, a very good gold lead for the side of AP Bren. 4,000 na at mukhang itutuloy pa nila dito sa may bandang itaas. Interesting tong build ni, ano, ni Carl TZ. Molten Essence into Oracle Rush. Do take note, yung Oracle ngayon may physical defense na rin. Oo. So, ang kinagandaan dito, meron siyang HP, meron siyang CDR, meron siyang amplification ng kanyang heals na nakukuha from multiple sources, by the way. And also yung healing effect mula sa support emblem. Ito yung Fredrin na galit na galit. Tsaka yung Fredrin na immortal din. Immortal talaga. Kumbaga kung ang sinasabi nila, pag lagi ka daw stress, lagi ka daw galit, mas mabilis ang buhay mo. Oh, pero ito baliktad. Pero tingnan natin, ayan, nakita na natin, napakakunat nga talaga ni Carl TZ. At ito mukhang mababaliktad pa dito ng AP Bren. Merong energy eruption and Edward grabbed na yung penalty zone. Pero grabe, parang kulang pa sa damage dito mga Blaze ng Blacklist. Yung heal na nakita natin na, by the way, first kill lang ng Florin. Hindi pa yun yung ulti. And the thing about this is, nag-flask rush din ang side ng AP Bren. Kaya naman alam nila na paano laruin ang utility na to. Ewan ko na lang, amin, hindi pa nga sikat si Florin, ginagamit na nila eh. Kaya nga eh, naalala ko. Hindi pa part na meta. Oo, nung season 11. Controversial pa nga yun eh. Controversial Florin pick to. Sabi, why would you pick Florin? Lagi nakapost yan sa mga groups. High favorite kaya. Lagi tinatag yung page ni Coach Daki. Oh, sino ang top 5 nyo sa mga Florin users dito sa ating liga ngayon? At yung grupo natin ngayon sa yung community natin, no, napaka-solid talaga. Okay. Pero solid din na hindi tinuloy ni Kimpo yun kasi parang suicide data. Oo, medyo mahirap yun eh. Oo, pwede din siyang matalian dito ni of you if ever. At hindi yata makakapag-contest dito ang Blacklist International. Kaya isang mabilis na pagong para sa side ng AP Bren. Ito yung sinasabi natin kanina, at least somebody has to break this path. Kasi constantly binibigay ng Blacklist International yung third. Oh, Sinsui? Dalawa yung matatalunan, but not enough damage. Napakakunat ng AP Bren ngayon. Meron pang heal na pwede ibigay si Owen if ever. Nangati yung likod ni Fredrin, man. Man, hindi ko nga nakita yung Graybar eh. Hindi niya rin napansin eh. Grabe. Sabi niya, ano yung may ano sa likod ko? This is looking bad for Blacklist International and for AP Bren. Habang walang makakapatay sa kanilang main tank at pati na rin jungler, ano pa ba mga pwede nilang ipuwersa dito? I mean, for Blacklist International, they don't really have to force anything. Kailangan nilang maghintay. Basically, this is Pogi technique ang Blacklist dito kasi they are waiting for the Ixia to come online. But again, ito yung sinasabi natin kanina, napakalakas ng early to mid game ng AP Bren, especially if Blacklist is not doing anything para at least makakuha sila ng trade. Kasi every time na binibigyan nila yung objective, every time na kinukonceed nila yung mga kinukuha ng AP Bren, yes, you are being safe, walang nawawala sa'yo, but also tuloy-tuloy lang yung ginagawa ng AP Bren. Alam mo, makikita mo na effective yung early to mid game pag pares na level yung jungler at saka yung gold lane. So that's yung conversion nila, napakaganda. Pero makikita natin, pwedeng lang nawala ulit full barrage from Ohe. Mukha ito na yata inatay na nila. Ginamit na yung Circling Eagle. Pero more on vision lang para dito kay Kimpoy. Oh, and that is a crucial pick-off. If you're Blacklist International, finally, they get a kahit konting breathing room in this game. But still, it is a 7K gold lead. Advisable ba na mag-contest sa pinakaunang door? I mean, at some point, they have to. But in terms of safety, para lang makasigurado ka na aabot ka sa second lord, I think Blacklist International, again, they have to concede this. Look for a trade. Maybe the opposite side of the map, kunin nila itong Golden Tower. But AP Bren, again, they understand yung Lord Dance checklist ng Blacklist International. Always start at the opposite side of the map. And I remember, no, ito si Oheb na gumamit ng isang Ixia ngayon. Dati parang isa to sa mga favorite pick niya. Naka-maniac pa nga ata siya during that time. But look at this, Kimpoy going in on Ogwen. Okay, may pag-atras para doon sa side of Blacklist International. At nagamit na nga ang Flicker dito na Matilda. Meron pag heal against Edward. Dependent zone ginamit para makatakas. Flicker nagamit na rin. Huning IMU na Netherrealm. Mapasok dito si Setsui para not enough damage para sa side of Blacklist International. At dederecho ngayon ay AP Bren sa Lord. By the way, walang ginamit na... Well, nagamit yung tatlong ultimate nung course ng AP Bren. Pero importanteng, yung pinaka-importanting spell, yung dalawang ultimate nung supports, andyan pa rin. So there's no real contention chance for Blacklist International for this Lord. Again, kailangan nilang magtiis pogi. Just like that, the Lord is secured by AP Bren at de-depensa na naman muli ang Blacklist International. Playing time na si Owen. Only heal. Diretso. Ito yung fighting healers.
Ito yung tipo na kahit ilang beses pang bawasan ay mukhang babalik at babalik din lang. Blacklist International, they're still looking for that chance. Habang tumatagal ang larong ito, lumalaki din ang gold lead. Pick off man, sino ba ang pinaka magandang pwedeng bigyan? Because right now, if I'm being candid here, parang kahit sinong piliin mo sa lima, ang hirap talagang bigyan. Again, yung problema mo, yung Netherrealm. Tapos, kumbaga, yung Blacklist International dati, pinauso yung mobile medic na si Estes. Ito, global medic. Nagwo-work from home to. Oo. Kahit nasan ka, kaya kanyang paggalingin. Yung ospital niya, men, asynchronous. online consultation. Online consultation. Kailangan ko na po ba ng tulong niyo? Parang ganun remote kayo nangyayari. Job, kaya nga eh. Parang call my hotline anytime. The modern Estes na tatong Florin. Tapos bukod pa dyan, nababuff up pa nga ang isa sa mga miyembro nila. Big push here on the bot lane. Pero mukhang puputok naman ang bagya. Still, the Lord is surviving. Ang sakit ang damage, by the way, dito ni Yopyu sa kanyang mga Ghost Bursters. At kinami na nga dito ni Kimpoy. Sakto torn apart memory against Kimpoy. During that moment, mukhang masisira na nga yung Tori dito sa may bandang gitna. At dediretso in pa dito sa may bandang ibaba. Dalawang Tori makukuha na AP Bren. Tila nag-bird hunting ang AP Bren doon. Lumilipad pa lang ay binigyan na si Edward ay napalagitnaan ng tatlo. Nagamit na dito yung IMU. Full barrage. Kagamitin rin yung OHM. Not enough damage shot para sa kanila. Meron pa yung nagkagamitin. Ay! Kyle TC with a prisoner slot. Kaya alis ngayon ng mga players ng Blacklist. Walang minion wave for AP Bren. Pero meron dadaan sa may gitna, taas at ibaba. Yun ang literal na binatukan nin. Naglakad sa likod tapos sabi niya, bong! Gusto mo yung, alam mo yung lakad pa ni, ni Kyle TC, literal nilakad niya parang, boss, padaan dito sa full barrage mo. Parang lakad varsity. Lakad bar. Matatag Lakad matatag. At ngayon dito sa baba si Kyle TC ay humaharap na naman sa dalawa. Oh. At si Kimpoy mabibigyan na naman Global ata. Medic. Mukhang hindi na yata makakataka kasi ito na yung work from home. Circling eagle ginamit na pero yun, nakaliko. Papaalis dito si Kimpoy pero wala silang ultimate ngayon. At grabe yung pressure na ibinibigay ng AP Bren. Onyx Tiger pa. Yun nilalabas dito ni Kyle TC. Pero again, kita natin yung problema dito ng Blacklist International. Kulang talaga sila ng damage laban dito kay Kyle TC, the immortal Fredrin. Kanina binanggit natin ito during the drafting stage. It is now materializing for AP Bren. Although sumasakit na rin si Ohe ba? Men, hindi na ata makakalabas ng base ang Blacklist ngayon at kailangan na lamang nila mag-abang. Pero good for them ay dahil yung full barrage ay working din naman sa mga minions. Kumbaga, pwede nila gamitin bilang wave clear. Uh-huh. But things are... This is by far one of the largest gold feeds na nakita natin so far. 11K. Ito yung tipo na hihintay na lang nilang sumama yung gold sa kanila. Yesterday, nakita natin from RSG yung 15K gold lead. Now, I think this is the biggest Blacklist has ever seen against them. That's true. Na sobrang laki nung disparity nung gold. And now, Blacklist International, they are getting the items, however. Na lalabas na yung si Halbert mula kay Ixia. But then again, you have to take note, kapag ginamit ni Florin yung kanyang ultimate, hindi nagmamatter yung mga anti-heal. And with this, mukhang aantay na nga lang nila ang Lord sa gitna. 5v5, milagrong depensa ang hinahanap ng Blacklist International at nagmamarcha na nga ang Lord sa gitna. Okay, pumasok okay, dito si Citizen Chewy, pero si Kimpoy makukuha, Yue na kill. At mukhang mapasok mga dito, IMU, Netherrealm ay ginamit na ni Yue, full barrage. And ang may damage na mukhang hindi. Dahil itong original na Netherrealm, habang mawala dito na boy ang base ng Blacklist International at AP Bren ang magwawagi para dito sa ating serye. In another clean sweep para sa ating pangalawang serye, two dominant victories para sa AP Bren.